Paano yan ibawas forward? Hindi man talaga sa sisig niya. Haan ba ang tangod ko? Napuntahin ko ay nilagyan ko si Biktik. Uy, Gail, si mga aking mundo dyan. Yun na. Ito si mga aking mundo. Isos. Bet ilak mo sa tawa nga. Palaman. Magitlot ka mo? Ano? Magitlot. Matagad na magdot. Okay lang yan. Okay naman talaga, ano, sa bandita. Masama ba ang manok? Ay, man talaga sa bandita. Ayun. Ano? Mag-beauty cup. Tulo mo ang... Pwede ko lang din. Pagkatapos. Ano pakialam mo kuya, mapalandungan. Amak na kanina. Kapamilya mo. Sa kantor? Siyempre na. Ay, so, aki mo. Nasa nanay na. Nasa ayun. Ha? Line. Eh? Di ba kasi yung kapalang nakapag? Ano pa ito? Swine natin tayo. At yan. Anong feeling di ka nagdisigal? Anong feeling di ka nagdisuhan? Makarog ka ba? Yun talaga. Ay, grabe yan. May video. Alam mo yan? Papas forward yun yung game. Ma-voice over siya. Di ba ma-voice over ka? Ano kaya ta? Marites mo rin. Siyempre, yun yung hindi ang purpose. Aarabo ka. Dahil ka na satisfy sa'yo sa Trisha. Sana ano, kaya mo yun ah. Ngayon, nagtanong kayo kung dahil 6'8", bakit lang sambayan? May baso naman. Nagtaram na po si Joby. Una, kung dahil bata ha. Uy, mapagkano man daw magtindog. Okay lang yan, para mapanood nila. Ebe, Ang sarap mo guys. Tindog talaga. pula ko, ano ka mo kahoy? Yung ano eh. Ano nando? Amak ka ubus kang banana. Babe, ako kaming ukay, dos pa. Makubos ng banana, alam na. May tabo dito eh. Alin po? Uy, lang, ano ba? Dapat sa paano yung ano. Ito. Ito na rin sa video. Ice cream. Okay lang. Unahin sa inyo likod. Yung nga like hindi dapat may jaryo para dahil siya matutunan. Mas feel ko talaga itong ano, magkakantay sa mga video. Makaabot na kita duman. Ang sus kaya kayo. Yun lang ang Ang mga babae po, kadakol nang nakakakan. Ugi, baka makakwarta ka dyan, Ugi. Taon mo kami ha. May Gcash na lang. Ngunyan ko po talaga naaraman mga klasiko mo kamay. Grabe siya. Dahil man din masyado. Okay lang maging mukhang... Shoutout ka mo kay Norley. Shout out kay Norley. Siyempre, tano, may kanya-kanya ang pamilya ko niyan. Wala na pa. Jay, may iba dito ay mo sinabi. Ha? May iba ka, mahagad ka ng ano. Isay. Si Maribig ka ng ano ka sisi. Iyo. May basa ko? Jonel, aram niya, magagong ka na, Jonel. Bawal na ngunyan sa grupo ang ano, single. Romeo Lauriciano, hain ka na! Nalimusta ka na! Sino nung ka dyan? Drawing. Baka nalamos ka na dyan sa Seroma. Sa'yo si Roma. Oh, bistado na. Hoy, Nakakan pa. hoy. Bistado na ninda ang mga kaklase sa mga kurikot na rin. Pwede ko mag-utang, Jacqueline. Jerry. Kung mautang po kamok, inorli ka mo magutang. Jacqueline pa. Kay Jacqueline, Jerry. kay Jerix, tapos po kay Jonaline, Jasmine. kay Jasmine. Pero po kay Gisabeth, kay Emily. Saka po digli sa mga kaiba ko, dahil ka mo magutang. Tama yung mali papautang. Purita po kami, purita. Kaya kain tayo. Hindi kayo pag-utangan, tumatiyos man kami. Ano, grabe ang diet. Ano, Maribik? Bek.
Pagpagara ng kwarta, eh, sayang. Kumakta naman tangod mo. O lali niyo sa tuloy mga sponsorship. Wow, sponsor. Sa maabot na pong reunion, hanapon ta sila si mga maestrata. Itong pinakadaraga sa maestrata, si Ma'am Namulina, hanapon ta. Ay, ito. Ano ito si Ma'am? Iskar Molina ba ganun? I-search na sa Facebook. Iskar Molina. Yung ano, si Ma'am Ana, iyon nasa ibang bansa. Bilasana. Ma'am na Amador, ano nga ni? Pangalan ni Ma'am Elia. Elia Amador. Si Ma'am Bibi Ganun, ng si Ma'am. Kaspirati. Ma'am Bibien, Miss Mina po ika. Shout out. Shout out. Shut up. Ano po? Ilingon po nindo, ang inakakanan may katabang. Dikit pa lang sa babae. Hoy, sa kuya ini lang. Kaya ako dyan naghahari. Kadakol pa naman maluto. Kadakol pa naman maluto. Apat baga ka mo. So, diba? Alam mo, bihira ka ni Mapa, sa minita, depende mo sa naglulo sa kuta. Sarong alda ko lang yung tigbalad-balad. Sige, pang ura na ungis ako, naluwas na lang. Kaso rin may Lalo na kung may balaw-balaw yan. May gulas pa sa tali. May ulod baga. Dit, kung nag-donate ka ko ng balaw. Lord! Diyos ko, Dit, pigiling-pigiling ko yung kung nag-donate ka ko ng balaw. Saan ko ka? Nagdala may Pating kuha kayo ko din. Takwan. Anong sabi ni Habi mo? Na nagpaparakulit kami. Isay? Di, Joseph? Okay lang to. Kaso, yun nga, duwa ko kaya. Parang may kapiyaya. So guys, may ice cream pa kami. Mayon din, Eric. Mayo. Ang Chusi da ang mara. Makakana ka na. Pagal. Kala mo may ambag. gusto nindong ice cream, magbakal ka mo dyan. May pagod o mas ano? Sayang, sayang Mayo. Hindi kami magpasubang akin. Hindi ko magagamo lang nga. Kaya ako ba ginalamos kan sa ano? Pagkang Saturday. Lima, sarabay. Kung maigwas sa pasakaw. 9 years old. Nagadan. Aking lalaki. Nagadan ba tayo? Kaya ako ba nalamos? Makan po. Sir, makan! Mga dalak-ulak po kayo pila lang po dyan sa gate. Pero naalala ko yung naghamakan kami ni Gisto. Pag-aabang. Pero ako duman ang bida. Aldo man bagay ka ang pida. Lagay natin si Maluto. Ha? Luto? Mga kaklase ko po kato, inaapi ako. Ayan. Inaapi talaga. Ano kayo yung nakatanday mo? Kami, gaya mi pa. Pagkakul pa mo yan. Biko, grabe ka ba? Biko, gano'n. Ngayon ka, Maluto, kung kulang na lang pa Ang mga ilagan mo sa eskwelahan si Emily. Si Eden, si Janet. Ay, itong mga nambarasted sa kuya, katoho, bahala ka mo sa buhay ninyo. Si Emily man sa napik basit. Dahil ako nakakamove on. Kung si Emily sa naman, sinabihan mo sinuratan ng princess. Dahil nilita ko si ano, Evelyn Balmon. Si Evelyn Balmon, kahit dahil mo nagigilap. Kala ko mag-Emily dahil nag-exist. Dahil nag-ano. Bully hanggang. Dahil namagirog na, tinawa mo lang. Tindahan ka to, third floor. Nagmay ka din, di ba? Dugod, dadir. Ha? Maido. Dito sa tao ba? Mugay, try mo. Try mo. Nag-ano siya? Pakiulit. May mga tindahan na siyang dugod. Tapos, Nagugupero. May grooming, anet. tira ng ano vlog. Pwede man magpa-trim. Kumano man ako kaya. Ay, baka saya ang. Kama sa si Eden. Dakon din nakatapos. Kamahagad ako ng Gcash. Manila. Ano yun? Dahil namin nagsisin si Eden sa ano. Dahil, kung ano siya, friend. Ano friend ko? Ako kasi agad. Picture ko, dahil Baka dahil sa lupa para Facebook. Kaya dahil nakabisi niya. kaya nga na. Sayang. Baka 5 ilang million taon ito. ako? Dahil ko kaya, kasi, ay, kaklose ako mo kasi. Kaya ako nag-chat lumang. Hoy, mag-ano kayo, magpaalam na kayo. Bye. Bye! Paalam talaga. Para. Kuha ka pa ito lang.